Pagkatapos namin sa Taipei 101, diretso tayo sa Rauhan Night Market. First order of business ay itong pork buns na Michelin rated. 60 NT lang to. Mapapanood nyo silang nagra-wrap ng mixture of pork and chives sa dough tapos dito nila niluluto. Medyo mahaba yung pila dito pero sobrang worth it. Isa-serve nila sa'yo ng napakainit. Umuusok pa talaga pati yung laman sa loob. It's super flavorful. Marami nang sumubok gumaya nito pero iba talaga yan. Nakakain ka na ba ng puting ampalaya? Yes, dito sa Taiwan medyo common na nakikita ko to sa mga tindahan. At hindi lang natin basta kakainin, iinumin natin kasi ginagawa nila siyang shake dito. Pinili ko yung white ampalaya na imimix nila sa pineapple worth 70 NT and it was surprisingly good. Feeling ko gagayahin ko to pag uwi. And like I said doon sa naunang video, I really enjoy Taiwanese sausages so yan ang isusunod natin. 100 NT, malaki yung sausage at isa-serve nila ng may pickled cucumbers and sauce. Another thing I love here is their grilled king oyster mushrooms. If I remember right, nasa 80 NT ito. Ito yung iba't ibang flavors pero pepper salt lang yung pinili natin. Honestly, parang lumiit yung mga mushroom kasi naalala ko nung unang visit ko sa Taiwan, sobrang na-amaze ako kasi mahigit pa sa isang dangkal ko yung mushroom tapos ang tataba. But anyway, they were still very tasty and I liked them. Taiwanese fried chicken is always a good idea and since nandito na rin lang tayo, then syempre o-order tayo niyan every chance we get. This is 100 NT tapos may nakita akong stall na dinudumog ng mga locals so syempre o-order tayo. They serve this light broth na maraming buto-buto. Napakalambot ng meat and very comforting yung broth lalo na medyo pagod na kami sa oras na to. Matamis ng konti. Parang pares pero hindi malagkit yung ano. Sabaw. Sabaw. Di malapot. Oo. So ayun na nga, parang pares pero very light yung broth and then may side order ako ng rice with braised pork on top. Nag-order din tayo ng stinky tofu and I was honestly expecting it to smell so bad pero hindi naman. The tofu is very crispy, meron siyang sauce and a mix of vegetables on the side. Yeah. Stinky to, but it's not stinky. Kamusta naman? Stinky ba? Ito naman, crispy pork belly. Yes, parang lechong kawali lang. 200 NT yung bili ko dito. At isa-serve nila with a lot of pickled onions. Pagkakaiba niya lang sa regular na lechong kawali, may ibang spices na ginamit dito. And the addition of pickled onions really elevated the flavor. Ang sarap. Up next, tanghulo ulit. And since nung nauna, tomato yung binili natin, this time strawberries naman. 60 NT yata yung bili ko dito. And I'm not sure kung sinasadya nila, pero ang asim ng strawberry, which is quite okay kasi magbabalance siya dun sa sugar coating. Apart from all of that, sobrang dami pang pagkain dito sa Rauhan Night Market. Umabot rin ng 1,000 NT yung gastos namin, which is quite pricey for street food kung mag-isa ka lang. Kaya very ideal din yung ginawa namin na 4 kami nagsha-share sa gastos at nag-uubos ng bawat order namin. That way, mas marami kayong matitikman pero hindi naman mauubos yung budget nyo. Up next is everything we had for breakfast before visiting the Taipei Zoo.